Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Sarah na taga Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Mga kandusanan, for tonight's vlog mga kandusanan, no? May i-share lang ako sa inyo ng mga blessings na dumarating sa Team Kandusanan. Ang unang-unang blessings na dumating sa Team Kandusanan, itong wig mga Kandusanan, no? Na ang nag-sponsored nito ay si Jairo Glyn Morales mga Kandusanan. Ayan, laking tulong talaga to sa Team Kandusanan. Lalong-lalo na sa akin mga Kandusanan na hindi mahaba yung buhok ko mga Kandusanan, na nagbablog kami mga Kandusanan. Tapos para akong Muslim kasi naglalagay lang ako ng tela sa aking ulo mga Kandusanan. So laking tulong talaga to para sa akin. Thank you so much Jairo Glyn Morales sa ibinigay mo na wig. Ayan, thank you so much talaga. Big love shout out sa iyo. Ayan, ang pangalawa kong i-flex sa inyo na blessings mga Kandusanan ay itong ring light mga Kandusanan, no? Ayan mga Kandusanan, itong ring light mga Kandusanan, no? Laking tulong to sa Team Kandusanan. Nagpapasalamat talaga kami kang Laika Aninohon na bumili talaga ng ring light para sa aming vlog mga Kandusanan. Kasi mga Kandusanan, kapag nagbablog kasi kami mga Kandusanan na walang ring light mga Kandusanan, madilim talaga mga Kandusanan. Lalong-lalo na kapag ganito mga Kandusanan, na gabi mga Kandusanan, kailangan talaga ng ring light na magagamit mga Kandusanan. Ayan. Thank you so much. At ang pangatlong i-flex ko sa inyo mga Kandusanan, itong bagong nabili naming mga Kandusanan, no? Wireless mga Kandusanan na mic. Lapil mga Kandusanan, no? Na hindi namin alam kanina mga Kandusanan kung paano gamitin ito mga Kandusanan. Kaya nag-research kami sa YouTube mga Kandusanan, sa mga tutorial mga Kandusanan. Kaya nalaman namin mga Kandusanan, ganito pala mga Kandusanan gamitin tong lapil mga Kandusanan. 30 meters mga Kandusanan ang layo na makakaya sa pag-bluetooth nitong mga Kandusanan, lapil mga Kandusanan. Ayan mga Kandusanan, di ba ang galing mga Kandusanan, no? Ang pang-apat na i-flex ko sa inyo mga Kandusanan, itong tripod mga Kandusanan na laking tulong talaga to para mai-adjust namin ang aming camera na paglalagyan namin mga Kandusanan, lalong-lalo na sa ring light mga Kandusanan, no? Ayan. Naging pasasalamat talaga namin mga Kandusanan na nabili talaga ni Kandusanan like itong mga gamit namin sa aming pagbablog mga Kandusanan. Kasi dati mga Kandusanan, sa wala pa itong mga Kandusanan, no, nahihirapan talaga kaming mag-vlog mga Kandusanan, lalo na kapag marami kami mga Kandusanan, no, na hindi kami maka-adjust mga Kandusanan dahil kulang talaga kami sa gamit mga Kandusanan. Ayan, salamat talaga sa mga nag-sponsor ng mga friend namin. Big love shout out sa nag-sponsor sa wig at saka sa makeup na gagamitin namin sa aming pag-vlog sa aming YouTube channel, Laika Bern Aninohon. Thank you so much mga Kandusanan. Big love shout out sa mga tumulong sa Team Kandusanan. Ayan mga Kandusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Laika Bern Aninohon. Thank you so much.